Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto tayo ng ginisang repolyo. At ito po ang ating mga ingredients: mantika, bawang, sibuyas, pamintang durog, oyster sauce, toyo, sliced ham, at repolyo. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang repolyo. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.